Walang balak ang mga senador na hilingin ang pagbuwag sa mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB. Ito ay kahit mabagal silang kumilos sa usapin ng taas ng mga manggagawa. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, kailangan lang ay pukpukin ng mga wage boards para sila kumilos gaya ng ginawa sa kanila ni Pangulong Bongbong Marcos. Paliwanag ni Zubiri, kaya lumakas at mabilis nilang naipasa sa Senado ang 100 peso legislated wage increase dahil hindi nila nakikitang gumalaw ang mga regional wage boards ang inaprobahan nila noon na dagdag na 20 pesos sa mga probinsya at 40 pesos sa Metro Manila ay hindi makasasapat. Maari namang magsabay ang isang legislated wage increase at dagdag saod sa mga regional wage boards. Nanawagan si Subiri sa mga malalaking negosyo na sila na ang magkusang magbigay ng dagdag saod sa kanilang mga empleyado. Sa record ng Securities and Exchange Commission o SEC, may mga kumpanyang dumoble pa ang kita sa panahon ng pandemya maliban pa sa mga lumaki din ang kanilang kita mula 30 hanggang 50%. Tinutulan ng grupo ng mga negosyante ng legislated wage hike dahil karamihan umano sa kanila hindi pa nakababawi sa pandemya at mataas na din daw ang minimum wage sa Pilipinas. Ngunit gate ni Subiri na pag-iwanan ng Pilipinas dahil sa Indonesia at Malaysia ay 800 pesos na ang minimum wage at itataas na din sa Vietnam habang sa Pilipinas ay 610 pesos sa Metro Manila at 400 pesos naman ang average sa mga probinsya. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Advaas, sama-sama tayo Pilipino.